Magandang araw mga kaalaga. I-update ko lang po kayo sa ating alagang rabbit at alagang mga isda. Para mga kaalaga, papasokin muna natin yung intro bago lahat. Pasok! Yan po mga kamotor, ito po yung gapi natin. Yan, hindi po yan nanganganak pero buntis na yung 2 female at 3 male po yun nandito. Hindi pa yan nanganganak o kaya kinakain nila yung anak nila. Kasi di ko po nakikita yung ano nila, mga anak pa. Dito po yung mga swordtail natin. Mga planted po yung ginawa ko kasi para di palagi tayo palit ng tubig. May kasama yung mga molly. Yan. Hindi pa yan nanganganak. Kaya kinakain nila yung mga anak. Kasi di na nakikita palagi. Ito yung mga goldfish natin. Yan. Maliliksiya natin yung showbone natin. Nag-ibang kulay na niya. Yan po. Ito yung ginawa natin na DIY filter. 4 na araw na yan. Kaya nakapay ng tubig. Pero goods pa rin yung tubig natin para sa ating mga goldfish at shogun. At update ko na rin po kayo sa ating rabbit. Yung rabbit po natin ay mga anak na rin. Malapit ng mga anak. Mga ilang araw na lang. Malaki na yung tiyan. Tapos yung nipple ng kanyang suso ay malaki na rin. At yun po mga kalag-update ko po kayo mamayang gabi ko para mas makita nyo po at hindi mag-reflect yung ano natin, aquarium. Malit lang yung setup natin mga kalaga kasi wala po tayong space na lalagyan ng mga isda natin. Bibilisan ako ng lift tub para lalagyan ng mga ano, kapaghiwala itong mga molly at shortail natin. Alaga. Pakita ko yun sa inyo mamayang gabi para hindi mag-reflect. At ayan po mga kalaga, gabi na po at update ko na kayo sa mga goldfish natin. Yan. 4 na araw na yan na hindi ko water change o pinawasan ng tubig. Ganyan pa rin siya, malinis pa rin. Yan. Hindi bumabaho yung tubig kapag may pooling yung DIY filter natin, mga filter media. Medyo madilim lang yung sa baba. Kaya yan mga kaalaga, sa mga di pa ako nag-like at subscribe, mag-like at subscribe na rin po kayo at pa-click ng bell ng kampana sa baba para palagi kayo mag-update sa video natin. Peace out! Bye bye!